Puro kalmot nga. Gawa ng pusa. Sira na yung pong. Nakalawan. Ang liit. Kasi naman, kaya lang napakalit na lawan. Dapat nilagyan. Ulan nga para madala na yung ano. Para. Eh, pala yung tinulak mo.
Pala mo pa na. Sumjin. Ano sumjin? Okay. Sumjin. Hindi na itong plastic na. Yung upuan, yung thing. Nilalang ko. Kailan mo sa pusa, nakang ka na ng butas. Grabe. Basang-basa tayo. Dami kong nilabas. Nilabas na pawis. So, ayan. May nagpasingit na isang motorcycle cover. Nagulo tuloy na aking lamesa.